Taba di ka sa minul mo lang ko. Naku, sa sobrang layo nito guys. Papunta pa lang dito, half day na. Nagdala ko na kita. Ang problema tayo, kumapako kita igli. So, dito na yung ano, yung pintuan. Malit lang naman si Kuya Pabling. So kasi kung dito pa ilalagay, ano lang, tagusan na pala. Tagusan pera niyan. Kaya dito na lang. Tapos itong ano, flat shed. Itong flat shed dito sa labas. Boy Scout. Pag inaubos ko ini, magkaya ko daig-daig, ha? Yan ako ta. So, apat na hilo.
Yun guys, no, sinama na nga po natin dito si Felix tapos yung kapatid ko para matapos na to. So bale, kung susumahin pala guys, so tatlo yung gumawa, tigi 11 days sila. Ay, tatlo yung gumawa, 25 days na ano, 25 days silang gumawa dito. So medyo kinapos na tayo sa budget kaya naisipan kong si Felix na lang ano, ang gumawa. Pero medyo yata matagal-tagal yung ano eh, yung pagkagawa ng ating mga labors dito. So, wala na tayong budget. Sa tingin mo Lex, matapos kaya ngayon to? Ha? Huwag lang umulan no? Amigin na natin itong kanin. Wow! Kain tayo sa labas! Tayo sa labas. Yan! Oh! Oh, da! Beringking na. Oh, yun lang. Bumaba na. Bumaba. Dahin mo dyan, dahin mo dyan. Tigyan mo na nga niyo, pato. Yeah. Yun na dyan. Kira-kira kita. Ata! Hey guys, kaya po. Medyo malagtok. Ano ko? Natatanggal pa kayo niro yung pelangganang ini. Tapos? Nagkasa mo. Yung una. Pininito pala naman. Pininito pala. Kung ako nagkaro para agaw. Ay. Ano kanya? Ang daman-daman doon. So, para hinita. Kaya kayo. Natakot ka? Natakot ka? Pangurot ka ka. Kulit naman lang sa daghan. Gadan-gadan. Mahiling sa puto. Malay. Magturog. Natanda ba? Pakabase mo ito ginaiba. Ako nga. Pakaraya. Tama din niya ako no. Ang ago mo na sobrang higos. Pakahigpil yung kumarit. Tagal mo na kita ka na. Kung saka sa'yo mong buto. Bidag man ako sa'yo ito, pati dumi mo ang trabaho. Susulok man ako kung saan akong simba. Susulok ko dyan sa inulay. Sa kula mo na bagay mag... Ano taba, hindi ka sabihin, minul mo lang ko. Ako ba ini kita gigakanggo? Iya murah. Murah pala niya ako. Murah ako. Ay. Ubi.
ko na raw. Kada ibog na ko na. Hindi ka gagawin ko. Bakit ako mabagay ko yan? May manusin dyan. Tigsa ko yan. Tigseros ko yan. Pero nag-healing sa kakan. Dahil meron pagtao ba naman? Umaya mo. Okay na. Tumatik. Atong na doon ako. Malabot ang ano, sin. Tapos na nga yung ano, bahay ni Kuya Pabling. Hindi pa pala tapos. Tapos lang yung kabahayan.
So gagawa pa kami dito ng balkon, tapos yung share na lang yung kulang. At tingnan natin guys yung loob ni Kuya Pabling. So yung kanina pagpunta namin dito, wala pa itong pintuan, tapos wala pa yung bintana, tapos wala pa doon. Higaan dito. So ngayon meron na. Tapos ito rin, wala pa ito kanina. Tapos yan, wala pa din. Ito. Ngayon, meron ng lutuan, meron ng hugasan. So kulang na lang dito. Siguro bibili lang tayo ng lamisa dyan para yung kainan niya. So nilak na namin yung pintuan niya. So ayan, maraming salamat po ulit sa lahat po ng nagpaabot po ng tulong kay Kuya Pabling para magkaroon po siya nito. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat. Yan, dahil po hapon na at uulan na, so magmamadali na kaming mag-ayos para umuwi. So ayan, maraming salamat. God bless po sa ating lahat.